こで干す？あ、ito po guys, ayan. Bugkot-bugkot na to siya, bundle-bundle. Kay ato na siyang i-hose. Isampay na to na siya para hindi dayon siya maglata. Pinaapadaghan dito. Tuta. Ang ating onion, ayan. Nakapag-harvest na po tayo. Ito supply lang po natin to, good for 1 year. Pangkonsumo lang po ni guys, pangkonsumo lang po nato ni sa atong kusina. Ito tinanim to nung last November. Tinanim siya last November. Eh anong buwan ngayon? June, first week of June. Yan 5 months. Ayan, ganyan ayan oh. Pag may tanim, may aanihin. Ayan po guys, meron na tayong onion. Daming onion. Ayan po. Ayan, daming onion. Keep on watching guys. Sana ma-enjoy kayo sa ating harvest ng onion po natin. Ayan si hipag ko, si Dana ko. At saka si Inday, Abel, Bisaya. Ayan, yung white onion natin natapos na. Ayan, yung white onion natapos na po. Yung purple onion naman ang gagawin natin. Ganito kahaba guys. Time check, alas 5:30 ng hapon. Pero mataas pa ang araw guys. Maliwanag na maliwanag pa. Nasa mga alauna pa lang siguro. Yung liwanag niya. 5:30 in the afternoon. Tadi do? Kimo. Ha? Kimoはどうかな。まだいる？もうちょっといるかも。もうちょっといる。
とこう通すのが楽でしょ。置いてグッと締めて股を通す。締める。もうやってごらん。練習練習じゃないや。本番だよ。練習本番。なんだ。こうやって、右に持って、こうやって持って、ね、これ小指とで挟んで、ここで、手先入れてるでしょ。ここ？反対だけど。ここ？違う、反対です。こう自分の方に葉っぱが来るよ。ここ？反対です。葉っぱ。葉っぱ。そうですね。5個ほど。5個か、ここぐらいにしたら、ちょっと待って、5になってね。5だった？ 4。はい。5だったら、小指の方に広がるでしょ。反対だから、そっちから取ったらダメだから、こっちから取らん。手前の方から取らん。ここ。葉っぱかわせないでしょ。葉っぱ縛れるでしょ。ここ？ぐるっとここに。じゃあ、これはこの手をここだな。輪っかに通して、これ輪っかに通せば、ここ？ここで詰めるからグッと。で詰めたら、そのまま間をこう、いい OK。それで、これで緩まないで。OK。火元パパ1枚。紐？1本。紐は1本2本。チービも5本？次はもう一つ多くていい。もっと。Ayan guys, dito na po nagtatapos ang ating onion harvest. Ayan, tapos na po at nalinis na po natin. Ayan, ayan na po siya. No more onions. Okay, at tayo'y hindi pa pala uwi. Ayan, maghahataki pa.
Yan po guys, tatapos na po kami. Ayan, it's finished, it's done. Yan na lang po ang natitira. Yan, natapos na po ang ating onion. Nag-harvest na po tayo. Ni-harvest din ni Ego, nihongo nanti yun, no? Shukaku. Ayan, shukaku. Yan, tapos na po. Ayan, malinis na. Yan. Ito, kakainin natin to. Mga walang ulo. Yan. Thank you for watching guys. Ako si Inday Abel Bisaya, ang probinsyanang Pinay sa Japan. Thank you for watching. Thank you for watching guys. Ako si Inday Abel Bisaya. Don't forget to like and subscribe.